Hello po mga kadudes! Isang magandang buhay po sa inyong lahat. Welcome back po sa YouTube channel namin ni Duduy. And once again, welcome back po sa aming kusina. So, syempre, magluluto po ulit tayo ngayon. Cooking vlog po ulit tayo. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon guys ay recipe po ng band leader namin dati dito sa China. Pero ngayon nasa Pilipinas na po siya, si Bossing Apple. Hello Bossing! Ayan. So, kasi kami po, mahilig po kami kumain ng mga pagkain na may gata. At isa na po din yung Bicol Express. Kaso, hindi po ako mahilig sa maanghang. Yung mga spicy food na yan, hindi po ako mahilig. So, ginawa po niya ng paraan para makakain pa din ako ng Bicol Express. Nilagyan niya ng twist. So, parang hindi na siya Bicol Express kasi Bicol Express di po ba maaanghang. Pero lasang Bicol Express pa din to guys. Kaya sa mga boys and girls dyan na gustong kumain ng Bicol Express pero ayaw nung sobrang anghang. Eto guys, itong recipe na ito, itong lulutuin ko na ito ay para sa inyo. Kaya samahan niyo po ako dito sa kusina para mapanood niyo po kung paano ko gagawin tong Bicol Express with a twist. Guys, ang gagamitin natin dito na shrimp sauce or yung bagoong ay homemade ko po. Ayan. May vlog po ako nito. Panoorin nyo na lang po, nandiyan po sa channel namin ni Dudoy. Kasi alam niyo naman po dito sa ibang bansa, mahirap maghanap ng bagoong. Kung meron man sobrang mahal, kaya para-paraan na lang din po. So, ayan. So guys, ayan, yung sinasabi ko sa inyong recipe nung band leader namin dati, yung sa pagluluto niya ng Bicol Express na nilagyan niya ng twist, instead na maglagay siya ng maraming finger chillies or yung siling pamaksiw sa atin kung tawagin. Ang ginagawa niya guys, yan, naglalagay siya ng green beans or yung Baguio beans. Para kunwari, maraming sili. Pero ito yung nilalagay niya. Tapos, maglalagay lang siya ng ilang piraso ng finger chilies or yung siling pamaksiw. So, ilalagay na natin siya ngayon.
with a twist. Ayan. O, di po ba? Hindi po siya spicy. Hindi siya too spicy, pero at least may gulay. Healthy. Healthy po siya. I-try niyo po itong recipe na ito, guys. Para dun sa mga mahilig sa Bicol Express, pero ayaw nila nung sobrang anghang. Ito, panigurado po magugustuhan niyo po itong recipe na ito. Once again, thank you po sa pagsama sa akin dito sa kusina. And don't forget to like, share, and subscribe po sa YouTube channel namin ni Duduy. And leave us your comments below kung meron po kayong mga komento dyan. And thank you everyone. Keep safe and God bless.